And this is the day that we have been waiting for the longest time. Magpapapalit na ng ating pipe, mga katodo. Pupunta tayo ngayon sa Orion Muffler Shop. May malaking pagbabago ba sa power, sa performance ng ating Ninja 1000 SX? What's up mga katodo? Magandang umaga sa inyong lahat. And ngayong araw na to guys ay matatraffic tayo ng todo. Naipit tayo sa traffic. Di na tayo nag-start ng vlog sa bahay kasi yung usual nating or area ng start ng vlog natin mga katodo ay napaka-traffic. And hindi ko naman nakalain kasi mag-i-EDSA gaming tayo ngayon. Hindi ko akalain na ganito ang senaryo dito sa may Mercedes Avenue sa may Ortigas. So malala din ang traffic dito mga katodo. Actually ngayong araw na to ay may special tayong pupuntahan para sa inyo, para sa akin, para sa ating lahat. So ngayong araw na to mga katodo, pupunta tayo sa Quezon City. And this is the day that we have been waiting for the longest time. Kasi nasa 972 kilometers na tayo so far. So tayo po ngayon ay magpapapalit na ng ating pipe mga katodo. Pupunta tayo ngayon sa Orion Muffler Shop para ating papalitan na at atin ng gisingin ang natutulog na beast dito sa motor na to. So samahan nyo ako guys. Alam ko medyo ma-traffic, pero let's all find out kung ano na magiging tunog nito. And tignan din natin sa ating mga vlog sa mga susunod kung may malaking pagbabago ba sa power, sa performance ng ating Ninja 1000 SX ngayong magpapa muffler na tayo, open muffler sa Orion Muffler Shop. Alright, so mag-i-EDSA gaming tayo. Ortigas extension ito ang alam ko, or Ortigas Avenue itong nasa kanan, and then EDSA Ortigas itong nasa kaliwa. Tignan natin kung gaano kalala ang traffic. Sobrang late na ako guys. Alas 6 ako umalis ng bahay kasi alas 7 nga kasi yung ating call time or ating schedule doon sa Orion. Pero grabe, isang oras na andito pa rin ako sa Ortigas. So ganun kalala ang traffic. And I realize it's Friday pala kasi ngayon, and I guess it's payday Friday kasi today is the 14th ata, tama ba? September 14th. So oo nga, payday weekend nga. Ayan, dito pa lang sa kanto ng Ortigas, EDSA or EDSA Ortigas, wala na, choke na. Mga kapatid, hindi ba tayo bawal dyan? Or ano na ba to? Di ba parang recently lang pinatupad na bawal na sa bike lane? Pero andito sila, so baka pwede. Hindi lang siguro sa EDSA. Sa EDSA lang siguro bawal. Pero siguro naman pag nakalagpas tayo dito, kasi Kamuning lang tayo, EDSA Kamuning eh. This is the moment of truth. EDSA. So far so good sa EDSA. Pero alam nyo naman ang EDSA, wag tayong umasa. Kasi bibigyan din tayo ng EDSA. Ito, EDSA Santola na to guys. So far medyo okay ang traffic. At ang build up ay nasa kabila. So tignan natin dito. Magkakaalaman tayo sa may flyover. Alam ko excited na kayong lahat mga katodo, no? At ako rin sobrang excited na din kung anong magiging itsura. Or anong magiging itsura. Kasi ang plano ko mga katodo ay papa-underbelly natin yung ating exhaust.
So tignan natin kung anong magiging itsura niya kung underbelly. And kung hindi naman maganda pag ipina-underbelly, eh hindi po siguro sobrang kahaba na kagaya ng or almost the same as yung sa stock natin ngayon. Hindi naman po siguro ganon. Ito na nga ba sinasabi ko mga katodo, tingnan nyo, oh my god, ooh, EDSA. Wala kasi ata akong choice mga katodo. Lahat ng madadaanan ko papuntang Orion sa ngayon ay sobrang matraffic. Kung maglilibis ka C5, matraffic din, which is dun tayo nanggaling. And then kung parang wala naman atang papuntang north or dyan sa may kalagitnaan, Kamyas, Kamuning Kamyas na expressway. So wala talaga tayong choice. Dito talaga tayo abutin ng siyam-siyam. 7:13 na. At ang ating usapan doon ay alas 7. Shout out sa ating mga tropa at katodo na mga riders na araw-araw tinatahak tong EDSA para makapaghatid sa atin ng magandang serbisyo. Shout out sa inyo guys. Mga katodo, galing pala akong Sec Moto Supply, no? Isi-share ko rin yan, ang ating experience sa Sec Moto Supply. Pumunta po tayo doon. Hindi na natin nakunan in full footage, no, kung paano tayo nakabili ng promo nila na helmet. Pero napakaganda guys ang kanilang promo. And ang daming mga freebies. In fact, yung isang freebie na helmet din is nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Freebie yun mga katodo ha. And itong gloves na suot natin ngayon, which is SPRS na racing gloves, full gloves ang tawag dito, is nagkakahalaga ng 3,900 and free din siya. So i-share ko yan sa inyo mga katodo na separate vlog. Medyo maikling vlog nga lang yon, pero ipapakita ko na rin kung ano yung itsura ng mga helmet na free, which is napakasulit para sa akin. End of sale na promo ito ng Sec Moto Supply. So kung kayo ay naghahanap ng magagandang klaseng helmet, actually Kaberg ang nabili ko. So Kaberg is top 5 I guess, sa safest helmet in the entire world or in the whole world. So saan ka pa, di ba mga katodo? And malaking bagay yung may free na maganda at quality helmet din. At may free gloves ka pa, di ba? And isa rin sa dahilan kung bakit sobrang excited tayo mga katodo is yung apart from the looks, no? Kasi pupogi yung motor natin. Apart from the looks, at apart from the sound na matagal nating inaasam-asam na marinig yung kanyang totoong tunog, eh sobrang excited din ako sa weight reduction na madudulot nitong pagpapatanggal natin ng muffler and pagpapakat delete natin. Actually yung breadbox ipapatanggal na rin natin yan. So hindi ko alam kung gaano kabigat or ilang pounds or ilang kilos ang mai-reduce ng exhaust sa ating motor. Pero malaking bagay yan mga katodo. Dito banda sa anong lugar ba to? Cubao or Santolan, EDSA ang choke point din talaga. Yung nasa ilalim at pataas. Alam ko krami itong nasa kaliwa going north ito mga katodo. So ito ang isa sa mga choke point area dito sa EDSA na talaga namang pag nag-traffic wagas talaga. But nevertheless, we're almost there. Ito na. Grabe, tumatagaktak na ang ating pawis mga katodo. Naisip ko kanina hindi ako magpo-full gear, pero iwas na rin ito sa malay natin, hindi naman natin alam, di ba? Kung anong magiging, wala tayong kaalam-alam kung anong mangyari. Wag naman po sana. Pero in case na magkatumba-tumbahan, and this is EDSA, medyo maraming mga truck at mga sasakyan dito, at least protektado tayo. Pero on the other hand, mapapaisip ka rin kasi ang init. And kung nag t-shirt tayo,
medyo presko sa ating pakiramdam. Pero all goods pa rin naman. Kaya nga lang, ito yung isa sa mga sakripisyo ng mga nagmamahal sa motor, di ba? Alam niyo yan, mga katodo. Sakripisyo natin ang maligo sa pawis kapag nagra-ride. Pero hindi naman natatawaran ang saya na naidudulot kapag ka nandito ka or kapag ka nakasampa ka sa motor mo. Isang malaking satisfaction naman na nasa motor ka. So ngayon, dahil wala tayong cellphone holder, talaga namang ang ating talas ng pag-iisip at mata ang gagamitin natin today. O, di ba guys? Andito lang pala. So 7:30 na. Alam ko kakanan tayo. So 6 minutes. Tara guys. Ito na ata guys. Ito na. Pa-schedule ako boss, 7 AM. Late na nga. Grabe yung traffic. Sa mga panahong to mga katodo, baklas na ang ating headers. Ang bilis lang nilang ginawa. Tapos nakita ko din na nakabaklas na yung ating exhaust, pati yung bread box. So ipapadala natin yan separately pauwi ng bahay kasi hindi natin yan madadala pauwi. At eto na nga mga katodo, wala nang patumpik-tumpik pa. Sound check na natin. Thank you very much.
Alright mga katodo, nakauwi na po tayo at eto na ang ating exhaust. So simpleng pasilip lang sa ating exhaust guys. Ayan siya. And i-discuss natin yan more on sa susunod nating vlog. So tandaan, sa lahat ng pangarap, sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Peace out. Brr.